Panibagong food trip na naman, digdi lang yan sa Food Trip Plus Kwatsa Musika. Putsaka! Since ako basog-basog ko niyan, kasi hali akong Vivian's Paris House na pig-vlog mi na palan. Unay palan siya, oh. Yan, pig-vlog mi na siya dati. Di ko carry mag-food trip. So, para po sa di nakakaaram, igo po akong kambal. So, apo dun tapo ang sa kuyang kambal. Para siya naman po ang mag-testing kang kakan na ino-offer kang Grilled Island. Sa mga naghahapot po ang Grilled Island, located po yan sa San Felipe, Zone 1. Si may pasiring baga pong isla. Isla talaga. Ipasiring pong isla. Pinakainot po sa na may gate sa may left side, yun na po yan ang Grilled Island. Okay. Ladies and gentlemen, Burnok. Thank you, Warren. Thank you. So, masiram sa pagmati na kita, naimbitahan ko niyan digdi sa Putsaka para pulbara dining mga food trip. Salamat, Kambal. Kung anong kayang yaong ki Warren, dapat yaw man sa ko. Nagpatato siya, nagpatato man ako, parehong pareho. Kadakol man yung food trip na niya eh. Kadakol niya, igwa kitang tapa. Paano ba? Arog ka niyang pag... Warren, arog ka... Sige. Ako na daang bahala. Nadadalan ko man ng food vlog mo eh. So, ini ang liempo. Igwan tungkatsu. Igwa kitang barbecue. Aday ko aram nga po digdi ay. Basta yun na yan, food trip ni. Chicharong bulaklak. Oh, favorite ko, bulaklak. Tapos, of course, ang chicken. Paano ba yung giniginawarin ka ni? Di kaya ako matibay ka niya eh. Pork tapa pala ni. Tapos ini ang beef tapa. Ini mabentaon. Digdian. Ay, bako ning, ayo. Dai tapa ni. Di ko aram kung beef ni. Basta masiram dani. First time ko digdi, magayon na digdi sa Grilled Island, pare. Tol. So, I'm gonna try this one na. Bigyan mo kunyo-kunyoan na. Hindi po sa Grilled Island. Sarap po ni sa nasa Naga Record. Kumbaga kung may Guinness Book of World Record, ini pong parting ining Zone 1, yun po naman nasa record mo po ini kanaga bilang pinaka-day na ubusang foil. Pupulbaranta mo na siguro digdi sa barbecue, tol. Ang ano pa lang, oh, juicy. Siram, tol. Ano yun? Suka. Ay! Sa chicharong bulaklak ni pare. Daw. Tutugog. Malupit doon. Ito ang chicharong bulaklak. Darawan ko yun si Mrs. pag... Ulit. Dalawang kulig di minsan si Mrs. Maugustuhan niya ni. Sirang favorite ko tong chicharong bulaklak eh. Masirang ang barbecue ninda, tol. Pwede naman inuubos, di man inuubos yan, pag mga food vlog, namit lang. Pork tapa kita, tol. Sausawan na lang, darong nga punta dyan. Oh my God, tol. Masiramon. Panalo niya eh. Ano nga ning apod digdi? White sauce ng apod nindo. Creative na maray. Imagine nindo, sarsa na puti, pinangaranan nindang white sauce. Grabe, tol. Matalino. Walang kao ng IQ. Magayong kuta. Kung ako makapilion, mas pipiliyon ko ni kaya sa barbecue. Masiramon to ng barbecue, pero ako pipiliyon ko, hindi. Mapag-alon pa lang. Garon na sobrang akong luto. Matagaso na baga ko. Chicharong bulaklak, panalo man ni. Pipiliin ko ni, kumayo akong high blood. O tungkatsu. Ang tungkatsu, para maaraman lang ka mga paradalan. Japanese food talaga ang aram ko kaya, tungkatsu. Kasi dakol na akong pig vlog na tungkatsu. Ngunang pupulbaranta ni, siyempre kay Ipuan, igo ka ni yung white sauce na inaapod ninda. Tol! Yummy, tol! Yum! Nahal, tol!
Miss, paabot daw tabi, miss. Gayunan ka baga, miss. Pailing ka man, miss, sa camera. Love you. Doon mo doon. Try tang mayong sarasa. Yun ang liyempo na dai mo pagsasawaan. Itong day ka mauumay, pwede mo ning aral daon. Masiram ang kakano sa grilled island. Hayop na niya, ay maurag ni Pali. Kung sira mo mampuksa mo niya, ay sira mo. Araw mong gano'n ni, araw ka ng barbecue, 2 pidaso na, igwa ka pang Java rice. 69, paborito mi ni Mrs. yan, tol. 69, tol. Bulaklak, 99. Yes, 99. Barato. Ang pinakamahal na digdi, iyon na ning grilled liempo. Tamal man talagang urig. Itong ginamitan ko, kung ako papapiliun sa gabos kong ginamitan, gardi ako makapili, tagabos masisiram. Pero ang standout ako, liempo. Tapos ini oh, ano ni? Nagbalik na sa pagiging. No ni, di ko kayo nahiling. Chicken wings, ano sa'yo mo? Chicken inasal. Yung chicken inasal niyo. So, inanamitan ta, ikukumpara ko sa mga inasal na nanamitan ko. Nito, lo. Try ko sa suka. Usually, baga sa tawyo bagayan. Tapos sa may sili. Okay. Minsan nagtitimpla kang suka nindo. Diba yun? Sarap mo. Pailan mo digdi. Yan. Kailangan mo na eh. Parang pala ng hayop. Ina. Nalo. Bad trip pa, hindi ako dyan namingan ni Warren na eh. Pero masyaman da agirare mga outro. Masyaman da ang matapos na kani. So namitan talang ang tapa. Kung ano man ang talaga. Mauragon talaga. Mauragon ang grilled island. Bako lang inasal eh. Nakalagay di grilled island pero sinaserve name da. Bako man gabos grilled. Pero panalo. Panalo. Sulit na sulit. From 69 hanggang 120 pesos nakakanon, bigwa ka ng Java rice. Not bad, pwede din mag-date, pwede ang family. Kung solo ka, pwede man. Bal, kanadigdi, di ko na kaya. Madidismayo na ko. Salamat. Thank you so much, Burnok. Oh my God, madayaon siya na nagparakakang kaini. Hindi kami pwede mag-iba sa sarong video kasi ako man lang to. Siyempre. Pagkano pala ito? Pagkano magprapanggap? Diyos ko, garo. Tapos sinabihan ko pang I love you ang babae, kadiri. Diyos ko. Located po ini sa San Felipe, Zone 1. Pakalampas po niyo din yung simbahan. Dikit na Kembot. Masiko po kamo sa left side. Sa right side. Pakasiko niyo sa right side, diretso. Pinakainot na left side na may gate na harong. Yun po ang grilled island. Sulit na sulit according kay Burnok. Sulit na sulit ang kakanon. And pupulabaran tamang sulit na talaga. Bongga chicken. Pero pinakabongga, liempo. Pangalawa, mga silog din da. Ining tapa, pork tapa, tas beef tapa. Panalo. Na maray. Kaya sarap naman panibagong food trip ang nakasama niyo. Lalo na sa mga hindi masyadong para libot-libot kung sain. Try po nindo. Worth the try. Worth the price. Promise. Kaya uli po ulit, ang food trip, La Squatcha, musika, putsa ka. Out!